Hi guys! Welcome back again sa aking channel. My name is Jeefrey Maulawin and today's video is tuturuan kayo kung paano mag-open account sa Union Bank without maintaining balance. And kung bago pa nga lang kayo dito sa aking YouTube channel, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking new upload. And please paki-like na rin ang ating Facebook page and join to our Telegram channel. And before we proceed, let's go to our every video giveaway. So, if you want to join to our every video giveaway, nandyan yung ating mechanics sa description down below. So, this is the riddle for this video. What has to be broken before you can use it? So, kung alam mo ang sagot, i-comment ko na yun dyan sa ating comment section para magkaroon ng chance na manalo sa ating every video giveaway. So, punta na tayo sa ating main topic. So, first of all guys, is kailangan natin mag-install or mag-download ng Union Bank application. So, pwede ito i-install sa inyong Play Store or App Store. So, ako guys, meron ako dito na-install. So, ayan. And then, click open ko na lang to. Then, dito guys, meron kayong dalawang pagpipilian. Itong open an account and then itong login. So, kung meron na kayong account, click nyo lang itong login. And kung bago pa nga lang kayo, tulad ko, i-click nyo lang itong open an account. Ayan. Then, dito guys, meron kayong dalawang pagpipilian. So, credit cards and then savings accounts with debit card. So, basahin nyo na lang guys yung description. Pero dahil yung tutorial natin is about dun sa savings or kung paano mag-open account ng walang minimum or initial deposit. So, click lang natin itong savings accounts with debit card. So, ito yun guys, yung nasa baba. And then dito guys, basahin nyo lang dito yung important. Ang sabi dito, before we proceed, please be reminded that the online account opening is currently limited to Filipino citizens residing in the Philippines. So, kailangan guys, bago kayo makagawa ng Union Bank or bago kayo makapag-open account dito sa Union Bank is dapat kayo ay residente ng Pilipinas or kayo ay Filipino resident. So, click continue lang natin to. And then, dito guys, meron kayong mga pagpipilian. So, basahin nyo na lang guys yung mga description niyan kung gusto nyo mag-open sa mga card na yan. So, tayo, ang gagawin natin is click lang natin itong personal savings. Ayan. The easiest way to manage your money, no maintaining balance required and earn interest on your savings. So, ito guys yung i-click natin, personal savings. And then dito, may kita nyo initial deposit, 0. Maintaining balance, so 0 pa yan. And then, minimum ADB to earn interest. So, kailangan nyo guys maglagay ng 10,000 para magkaroon kayo ng interest. So, ang interest rate nila is 0.10%. So, subject to 20% tax. And then dito guys, merong card fee dito. So, 350 pesos per year yan. And 30 pesos per month. So, fees are waived for the first year. So, sa unang year guys, kapag kakagawa nyo lang netong Union Bank or kumuha kayo ng card is wala kayong babayaran sa unang taon and next year nyo na siya babayaran. So, ganun. And, eto naman guys, sabi may nakalagay dito, don't want fees kung ayaw nyo magbayad. Kailangan nyo mag-maintain ng 10,000 daily balance and will waive the succeeding years too. So, kapag nag-maintain kayo guys ng 10,000, hindi na kayo magbabayad ng 350 per year. Pero, meron tayong tricks dyan kung ayaw nyo magbayad ng 350 at ayaw nyo mag-maintain ng 10,000. So, ang gagawin natin is click lang natin itong select. And then, yun. Dito guys, may mga reminders dito. So, yan. Basta-basahin nyo na lang. And ito yung mga kailangan guys na ID. Passport, driver's license, SSS ID, PRC ID, postal ID, and UMID. So, yun yung mga kailangan. And then, click next lang natin to. Then, ito, account application. Itong declaration, guys, basahin nyo na lang din. Customer declaration, nasa inyo kung gusto nyo siya basahin. And then, TNC, definition of terms. Ayan, basahin nyo na lang din. Ayan, and then, yung privacy nila. Ayan, basahin nyo na lang din yan, guys. And then, kapag trip nyo basahin or ayaw nyo na siyang basahin, click nyo na lang yung accept. Ayan. And then, dito,
is ilalagay nyo dito inyong email address and inyong mobile number. Ayan. So, dito lagay ko lang dito guys yung aking email address and mobile number. So, after nyo guys malagay yung inyong email and yung inyong mobile number, may marireceive kayong one-time password or OTP. So, ilalagay nyo lang yan dito. So, 6 pin yun or 6 numbers. So, after nyo guys malagay yung inyong one-time password or OTP is dito kayo madadirect. So, your profile. So, dito, click nyo lang dito yung salutation. Kung anong gusto yung tawag sa inyo, Mr. or Miss. So, Mr. lang tayo dito. And then, click nyo lang itong first name. Lagay nyo yung inyong first name. Then, lagay nyo inyong middle name, last name, and then yung inyong birth date. So, after nun guys is create lang kayo dito ng inyong user ID and create lang rin kayo dito ng inyong password. And then, sabi dito sa baba, kailangan guys yung password ninyo is meron kayong capital, may small letter, may symbol, may number. And dapat 8 pataas or 8 to 30 letters or character yung inyong magiging password dito. So, after nyo malagyan yan, and then, click nyo lang itong next kapag natapos na kayo dito. So, akin gagawin ko lang yun sa akin. So, after nun guys, is pwede nyo i-enable yung inyong Touch ID para kapag magla-login na kayo is ilagay nyo lang yung inyong fingerprint. So, sa akin, enable ko lang. And pwede nyo rin naman i-click yung Not Now. So, ayan, lagay ko lang dito yun sa akin. Wait lang. Ayan. And then, dito kayo dadirect. Dito, lalagay nyo inyong nationality, birthplace, civil status, and then mother's maiden name. And then, after nyo mapilapan to lahat, is click nyo na itong next. So, lagay ko lang sa akin. So, after nun guys, is dito kayo dadirect. Lalagay nyo dito inyong address. So, present address, permanent address, and then yun lang. So, lagay nyo lang dito inyong house number, tapos yung street name, barangay, province, city. So, kapag parehas naman dito guys sa present address yung inyong permanent address, click nyo lang itong same as present address. So, ayan, click nyo lang yan. So, yun, lagay ko lang dito yung sa akin and then after ko malagay ito is click nyo na yung next. Ayan. So, after nyo guys ma-fill upan yung tungkol sa address is dito kayo dadirect sa financial information naman. So, marami kayo dito pwedeng pagpilian. Pwedeng employed, self-employed, retired, others, unemployed, or student. So, sa akin, nilalagay ko lang dito is student para hindi na ako hanapan ng masyadong information. So, click next ko lang to. Then, dito naman guys, account details naman to. So, purpose and ang pagpipilian nyo dito sa purpose is personal savings, investment, purchases, allowance, proceeds of sale, and then business income. So, nasa inyo guys kung ano yung gusto nyong pilihan. So, sa akin, personal savings na lang. Then, itong estimated monthly transaction, nasa inyo kung ilan yung gusto nyong ilagay. So, estimated lang naman to. So, lagay natin dito mga, 25 siguro yan. So, next is US citizenship. So, ilagay nyo lang dito is, click nyo lang to guys, yung box na yan. Click nyo lang yan. I certify I am not a US citizen. So, yan, dahil Pilipino tayo. Click next lang natin to guys. So, dito guys, upload document naman tayo. So, pwede kayo mamili, passport, driver license, SSS ID, PRC ID, postal ID, and UMID. So, yun sa akin guys, ang gagamitin ko is postal ID. Dahil meron na akong postal ID, yun lang naman ID ko. And kung wala pa nga kayong postal ID at kung gusto nyo rin magkaroon ng postal ID, meron akong video dyan guys, ilalagay ko na lang sa description. So, panoorin nyo yan para magkaroon rin kayo ng postal ID. So, ayan, click ko lang tong postal ID. And then, click it lang natin to. So, dito guys, may sinasabi rin pala dito. So, use your original ID, not a photocopy or scan version. ID details should be the same with your profile. Wait for 4 corners to light up when taking photo. Place behind dark background. Take a selfie in a well-lit room and a dark shirt to easily match selfie with your ID. So, tama yun sa akin guys. Naka-black shirt ako. Ayan. So, sundin nyo lang guys, may mga instruction din naman dito. Ayan, gait lang natin to. Then, okay ko lang to para ma-access ng phone ko yung camera. So, siguro naka-block to, yung screen nito. So, front muna guys yung inyong pipicturan. Yan, okay na yun sa akin. So, ilalagay nyo lang naman guys yung inyong ID sa 4 corners. I-align nyo lang naman siya. Yan lang naman siya kasimple. So, after guys ng front ID nyo is yung back ID naman.
So, picture ko lang sa akin. So, alay nyo lang. Then, yun. Then, click continue nyo lang. So, make sure guys, malinaw guys yung inyong pagkuha sa inyong documents or ID para mas mabilis kayong approve. So, next naman is capture your face. So, magsa-selfie lang tayo dito. Sundin lang natin. So, frame your face. Move closer. Ayan. Ayan. Analyzing biometric data na siya. So, ayun guys, upload successful na siya. So, next guys is magsi-signature lang tayo dito. So, pipirma lang tayo. And then, after nyo maglagay ng inyong pirma, is click nyo lang itong next. And then, meron pa pala guys. So, 3 yata to yung pipirmahan nyo. So, 3 guys yung inyong pipirmahan dito. So, make sure lang na mapirmahan nyo yung 3. And then, yun. And then, after nun guys, ayan review na yung akin. So, review and submit na lang. So, pwede nyo i-review yung inyong information na nilagay dito. And then, after nun, click nyo lang itong I agree to the Union Bank debit card terms and condition. So, click nyo lang itong box guys, check nyo lang, and then click nyo na yung submit. So, ayun guys, inabutan tayo ng maintenance ni Union Bank. So, madalas to guys sa Union Bank, nagme-maintenance sila. So, ngayon, maintenance na naman sila, and antayin ko na lang siya, and babalikan ko kayo kung anong update dito sa ating account sa Union Bank. So yun nga guys, nag-email na sa akin yung Union Bank, and ito nga yung sabi. So sabi dito, verify email. So ayan, click lang natin yung verify email. And then yan guys, ang sabi, your account is now activated. So activated na guys yung aking account. And then click lang natin itong login now. So yun guys, kung may kita nyo, nakagawa na tayo ng account sa Union Bank, and ganoon lang siya kadali. So, di na kayo lalabas ng inyong bahay or hindi nyo na kayo pumunta ng bangko. So, sa bahay lang kayo, and one valid ID nga lang yung kailangan nyo para makapag-verify dito or para makapaggawa ng account dito sa Union Bank. So, pwede na kayo guys makapag-receive or send ng money. And then, ang ayaw ko lang is madalas sila mag-maintenance. Pero para sa akin, okay lang naman yung pag-maintenance nila kasi syempre may mga ina-update silang mga bagong features dito sa application nila kasi nga bago pa nga lang yung application nila. And last year pa nga lang nila to ginawa dahil nga nung nag-start yung pandemic, bawal nga lumabas. So yun. So parang kino-consider ko na rin na okay lang yun sa akin, pero yun nga. So kung ayaw nyo guys magbayad ng yearly dito sa Union Bank or monthly, so wag lang kayo guys mag-request ng physical card. So kasi kapag nag-request kayo dyan, doon na mag-start na magbabayad na nga kayo ng 350 yearly, ayan, or 30 pesos monthly. So ganun siya. And pwede nyo naman yan guys i-withdraw yung magiging pera nyo dito sa ibang way. So gagawa ko nga yan ng video sa mga future uploads ko pa. And dito ko na nga rin tatapusin ang video na ito. At sana may natutunan kayo at nagustuhan yung video na ito. Please like, subscribe, and hit the notification bell para ma-notify kayo sa susunod ko pang video. Peace!